Welcome sa panibagong video natin mga bossing. Busy na dito sa gym dahil palapit na kasi ang first ever Agus Indigay Festival. Nandito tayo sa gym mga bossing kasi ngayon i-set up ang stage. Naabutan ko dito yung mga batang busy sa paggawa ng kanilang mga props. Nilagyan na rin ng malaking ceiling fan dito. Ewan kung anong tawag dito, basta malaking ceiling fan. Parang LSC ng chopper, no? Sa mga oras na to ay kakasimula pa lang i-set up ang stage, kaya di pa natin makita ang forma ng dance floor. Kaya dito na lang muna ako nanonood sa mga batang busy gumawa ng props nila. Kinagabihan, unang gabi pala ng Blackings. Yung pangalawang ceiling fan na naman ang ginawa. Alam nyo mga bossing, nung lumindol dito sa Cebu, di ko ma-imagine kung ano kayang nangyari sa nagtrabaho ng ceiling fan. Not sure mga bossing kung nasa itaas pa ba si kuya dyan nung nangyari ang lindol. Nakita ko kasi sa CCTV, putol kasi yung footage, kaya di na makapture yung lindol. Pero syempre blessed pa rin kami dito kasi walang nangyaring masama sa mga dancers na nag-practice dito nung mangyari ang malakas na lindol. Kaya ito na yung stage mga bossing, ready na para sa Blackings ng mga contingent. Medyo malaki rin, pero siguro masikip to para sa mga dancers dahil sa mga props nila. Salot nga pala nila kuya sa paggawa ng ceiling fan dito. Fast forward tayo mga boss, pagkatapos natin pumunta ng gym, andito na naman tayo sa City Hall. Kasi may practice din kami ng grupo ko. Sobrang basa ko neto kasi palapit na sana ako sa City Hall, bigla kasing bumuhos ang malakas na ulan. Damn! Para akong galing sa night swimming neto dahil basang basa. At habang nandito kami sa City Hall, bigla na namang nag-aftershock dito. Salamat nga pala sa mga tropa naming nasa malayo na kinakamusta kami pagkatapos nilang mabalitaan na lumindol dito sa Cebu. Yan yung mga tunay na tropa. Alam nyo na kung sino kayo ha. Love ko kayo mga bossing. Pangalawang gabi ng Blackings mga bossing. Ito na naman yung kaganapan dito sa gym. Bali ibang contingents na naman ang nakaschedule ngayon. Salot this boy mga bossing, napaka-busy niya. Damn, baka dance master yan. Kagrupo ko rin to sa sayo mga bossing. Medyo na busy nga lang siya dito sa festival. Ganito yung mga eksena sa likod, no? Ang daming struggle sa likod na makikita natin magandang performance nila. Pero ganito pala talaga kahirap na nasa back view. Ang daming mga props. Pinsan ko nga pala mga bossing, isa din sa dancers ng festival dito. Lahat ng mga dance masters and choreographers sobrang busy na. Kanya-kanyang practice lang para di masayang oras habang may nag-Blackings pa sa stage. Uhoys! Dimac Beats! Kaya pala wala na masyadong nagtatambay dito sa kanto ha. Dimac! Kasi mga tambay sa amin naging propsmen na pala. Paldo na naman pagkatapos na ito. Tama yan mga ginagawa nyo ha. Huwag puro gulo. Mag-propsmen din kayo minsan. Ito yung mga kaganapan sa backstage, no? Ana! Katulad pinaling ko yung mga anak. 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Shoutout rin pala sa pinsan kong papugi lang eh. Sabi dati mag-propsmen daw siya, pero di naman sumali. Ito another set na naman ng mga hip-hop dancer mga bossing ng mga tropa ko para sa production. After mag-blocking ang lahat ng mga contingent, sila na naman nag-rehearsal sa stage. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. Yung feelings na absent ka sa practice tapos nakasunod ka lang sa steps ng katabi mo. Bagay ka talaga sa popogi, Andre Boy. Eto malungkot si Hagon kasi di siya nakasali sa production eh. Matagal kasi siyang bumalik dito sa mundo ng mga tao dahil pinigilan siya umuwi ni Hagon. Dahil naghantak pa sila doon. So hanggang dito na lang tong mini vlog natin mga bossing. See you in my next vlog. Peace out.